Hindi sila si alam mo naman yung si Tapon yun. Hindi niya sabi nila. Ikaw yung nandun kanina, di ba naghugas ka plato? Ako din naman ako pumasok na doon. Hugas ang plato eh. Natulog na ako. Ikaw ba dyan? Di ba nagsahin ka kanina? Wala yung pang aso eh. Binigyan sa kanila kanina ng tanghali. Bukas kaya. MD Alip 79 love me kalab shout out. Ayan, agoy. Bilisan mo, minor. Ano yan? Bilisan mo nga magpakain. Wala akong boses din eh. Yan, big love shout out. MD Alif 79. Ayan, thank you for coming. Agoy. Sorry guys. Bicolana isip. Yes. Agoy. Tsaka huwag ka makulit. Kanguyen, mag-love shout out. Thank you for coming. Tita Tati, good evening Tita Tati. Ay, nintay ko lang Tita Tati yung cause ko. Wala akong boses. Agoy pastila. Pagpakain lang Tita Tati ng aso. Agoy, nahirapan ako magsalita. Hindi ko nga alam, Tita Tati, kasi kahapon, parang, masakit lang yung lalamunan ko. Tapos kanina pagising ko, wala na akong boses. Chrismel TV, Miguel shoutout. Yan, nandiyan na yung co-host ko, guys. Siya ang mag-ano. Okay, tamsaan natin yung premiere mo, Chrismel TV. Sensya na guys, walang boses si host. Sensya na guys, walang boses. Ayan, nandito ako, Chrismel TV sa iyong upcoming. Lobat lang din natin sa akin. Ha? Ilang percent pa yan? Please patamsak premiere ko tonight, September. Premiere mo, nasaan ang premiere mo, ito. Chrismel, nandito ako sa mo, Chrismel.
Ayan, 10 viewers natin. Thank you so much. Bisa mo. Panirapan mo sa tati niyo. Tita Tati, yan punta ako sa bahay mo, Tita Tati. Turuan mo ako, ah. Ayan, Chrismel, andito ako sa upcoming mo, Chrismel TV. O, tapos sino to? Yan, yan. Teka, iayos ko pa yan. Sana ngayon. Andito ako sa upcoming mo, Chrismel TV. Gayak mo yung sinasabi mong dextrose. Dextrose. Yan, tamsak dan sa iyo, Chrismel. And then, naka-play na yung video mo, Chrismel TV, 2 minutes and 1 seconds. Chanli Wong, Miguel of shoutout, Chanli Wong. Ayan, Chrismel, may ads ka pa. Ayan, naka-play ka na dito, Chrismel. Ay, naku po, Diyos ko po. Sandali lang. Tatati, wait lang. Wala sa cellphone. Julie. Yan, Tita Tati, nandito na ako sa iyo, Tita Tati. Chrismel, may ads ka pa, Chrismel. Chrismel, may ads ka pa, Chrismel. Ang hirap ng ganito. Saan na ba si Tita Tati dito? Yun. Ayan, sis, dito ako sa 19 hours mo, sis. Ayan, sis Astrid, dito ako sa latest upload mo. Ayan, pang 20 thumbs up, sis Astrid. Salamat, Jan Liwong. Magpintay ng iba kasi wala na yung ano. Ayan, Chris. Si Chrismel. Chrismel, nandiyan ka pa ba? Chrismel TV, si Melody Short Music. Melody, we love shoutout sa'yo. Chrismel TV, nandiyan ka pa ba? Ayan, mag-chin-spin tayo guys. Wala si ano. Ayan, Tita Tati, nandito pa ako, Tita Tati, sa isang cellphone ko. Pagsabayin ko na, Tita Tati, 2 play sa'yo. Shh. Huwag magulo, ciao. Ayan, sis Astrid. Naka-play ka na rin dito sa isang cellphone. Ayan. Pag 21 thumbs up, sis Astrid, 2 naka-play sa'yo, magkasabay. Yan, 12 million. Sir J. Jack, Miguel of shoutout. John Liwong. Ayan, papunta ako sa binaba mong bahay, John Liwong. Sir J. Jack, thank you so much for coming, Sir J. Jack. Miss Ma'am Chandra Indigo, thank you so much. Gallery PSP, thank you. Ay, thank you, Lord. Ayan, patamsak po sa rakpin. John Liwong. Pupunta na ako sa bahay mo, John Liwong. Ayan, Chrismel TV, tapos na yung video mo, Chrismel TV. Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Chrismel. Saan na yung isa? Ito yung sa'yo, kunin mo na. Sabit mo doon. Ayan, pag 39 thumbs sa Chrismel TV. Sino ito ang nakaplay dito? Play mo dyan si John Liwong. Sino ba to? Wala yan. 17 viewers, thank you so much. Madam Eunice, salamat. Kakauwi ko lang, Madam Eunice. Jan Liwong. Oo. Jan Liwong. Ayan, Jan Liwong, I'm going to your channel. May bagong pumasok. May bigyan mong damit. Ayan, Sitish Magar, good evening from Nepal. Sitish, bibigatan jacket. Sabi ni I-press mo lang yung Madam ano. Beculana.
Yan. Moderator. Standard moderator. Ayan. Ayan, may jacket ka na. Cities Major. Gallery PSP. Andito ako sa bahay mo, Gallery PSP. Madam Yunes, salamat. Yan, John Lee Wong, I'm playing in your video, no? Sa unang video, may pa-ads ka pa. Si Madam Eunice. Kalok ka talaga, Madam Yunes. Nasobrahan sa sili. Gaga talaga to isang to. Puro kasaw-pasawa yan. Anong ginawa nyo? At pagkatapos pause ka. Mukha na sobrang. Luka-luka ka talaga. Ayan, TV Official, MHD. Good evening. Salamat sa pagpasok. TV Official. Sir Gallery, MLS. Oh, sabi ni Eunice. Ma'am Eunice. Yan, Sir TV Official, I'm going to your house. Sir Nars Anton, may galap shoutout. Yan, thank you for coming, Sir Nars Anton. Kaya pala mainit, wala palang electric pa, ano? Ayan, Sir TV Official, nandito ako sa bahay mo, Sir TV Official. Agoy, pastilan. Ayan, Sir TV Official, playing your video. Sir TV Official MHD, ayan. Sir Nars Anton, thank you so much for coming. Ma'am Eunice, hanggang lato-lato daw. Ayan, Tita Tati, malapit na mag-full-watch yung unang play ko sa'yo. Bakit kasi hindi nakaano, no? Mm. Chris Mel TV. Halak ka, Sir Lexus, anong ginawa? Mas na. Kasi sobra-sobra host. Hindi nga, wala nga eh. Ikaw talaga. Cities, how are you host? Ah, very fine. Cities. You're welcome, Sir J. Jack. Ayan, go Batman. Mega love shoutout. Thank you for coming, go Batman. Go Batman. Ah, si Go Batman. Ah, si Robin, kasama mo ba? Mamahagi ka rin kasi. Kapakagaga mo talaga. Ayan, nililista ko yung mga pumapasok. Ayan, Para ating magko-comment matikitan ako dito. mamaya. Malapit na matapos si Sisa Street. TV Official MHD, still playing our video. Thumbs up 84, done. Sabi ni Bicolana. Scroll mo yan. Yan, scroll. How are you? Sabi ni Gohar, sana all. Sana vlog. Ano, sana all. Gohar. Ayan, Sis Astrid, full watch na yung unang play ko sa'yo. Yung isa, Sis Astrid, still playing pa rin. Yan. You from host. Okay, Sir Go Batman, I'm going to your house, Sir Go Batman. Chandra Indigo. Madam Eunice, maya ko bisitahin yung bahay mo, Madam Eunice, Sir Go Batman, are you still there ba, Sir Go Batman? Saan na ba si Go Batman? Nawala. Nembag. Yan, Chandra Indigo Nembag. Go Batman. I get it. Ito. Sabi ni Go Batman. Ayan, Sir Go Batman. Wow, laki ng kanyang bahay, oh. 22.8. Agoy. Goy. Okay, Sir Go Batman, playing your video and then I give you one banana. Ayan, balikan. Ayan, Sir Go Batman, playing na. Ayan, sugulan si Go Batman. Maraming banana. Ayan, Ma'am Astrid. Dan full watch ka na sin sa Aren, Sis Astrid, sa pangalawang play sa'yo. Ay, si Ma'am Astrid, nandiyan pala, no? Ah. Ma'am Astrid, Ayan, maglente. mag-comment ako dito, sis. Mag-heart-heart na lang ako. Mega love shoutout, Ma'am Astrid Maglente. Ayan, papasok. Ayan, Mr. Go Batman, this Astrid, good morning. Sabi ni Tita Tati, 79. Aman, I'll never be. Ipin natin si Go Batman. Wala na si Chris Mel. Ayan, hindi makapapindot. Okay, Ma'am Chandra Indigo, I'm going to your house. Ma'am Chandra. Gohar Sana Vlog is waving. Please watch my videos. Yes.
Gohar. Mamaya-maya pupuntahan ko yan. Si Lexus pa. Napa-heart tuloy si Cities. Ayan, Ma'am Chandra Indigo, playing your video, Ma'am Chandra. Ayan, 6 minutes, Ma'am Chandra Indigo. Ayan, mukhang nagpupudol fight si Buhay Probinsya. Sugpa, Sorry to Tulakilaw. Miss Astrid. Good. God bless her, sabi ni Go Batman. Sorry to Miss Astrid. God bless her. Go Batman. Oy, oh. Medyo budol fight si Junlis Wong. Junli Wong, I'm playing on your video. You are eating on a banana leaf. Budel fight. Yan. Hello, sabi ni Thomas Shelby. Kita mo kasi Thumbs si up. Jack still playing. Sir J. Jack is still playing on your video. You are walking along the highway. Go Batman, still playing your video, Go Batman. Thomas Shelby is Sure, on the Go house. Batman. Batuan Dan, ayan. Ano ba sabi ni Sir J. Jack? Go Batuan Dan. Batuan. J. Jack. Parang gusto ko kumain na ayaw ko ba? Pansit nga, pansit. Buy now. Oh. Sabi ni Thomas Shelby. Ayan, dumaan lang siya. Salamatan mo. Thanks for coming in, Thomas Shelby. Ayan si Pin Connect Dan. Sabi ni Cities Magar. pagbabayin mo ng link. Cities Magar, baba ka daw ng link. Please Ayan. drop your link ka mo. Please drop your link. Playing. Sino pa ba yung playing natin dyan? Ayan si Ma'am Chandra, si Go Batman, at saka si TV Official MHD. At saka si Chanli Wongs. Napakahaba naman siguro kasi nabinlay mo doon. 10 minutes yata yun eh. Ang tingin ko parang 1 minute lang. 10 minutes pala. 10 minutes pala yung kinan. 14 minutes pa nga. Ayan, okay na siguro. Ano, ayan, patatapusin mo na. Sabihin mo, i-next ka kamo dito. Sino? Si Kaba yun. John Liwang? Hindi, isa yung bago. Sitas Magar? Oo. Sitas Magar. Susunod kita dito kay Batman. Iblisin mo, iba lahat yan. I will next to you. Next pin. I will pin your next to go Batman. Nako, nagkakanda bulol-bulol sa English. International language. Ayan, go Batman Dan, sabi ni TV Official. At J-Jack. Ayan, sabi ni Go Batman, at J-Jack. Ayan. Patamsak. Ayan, 14 na tayo, 14. Makaabot kaya tayo ng 35. Still playing, TV Official. May paharang ka. Ito naman si Go Batman. Ayan. Tapos ka na. Tatamsak na kita. Pakita mo. Tamsak Dan plus 1 banana, Mr. Go Batman. Oh. Play na natin si ano dito. Yan, si ano ito? Cities. Cities, Magar. Hanapin ko yan. Dito. Yan mo siya. Pindutin mo yung pangalan niya. Go to tunnel. Ayan. Play mo. Pakita. Indonesia din to, no? Puro Indonesia. From Indonesia with love. Ay, naka-live si Ate Nerna pala. Tamsakan na natin. Tsaka natin ilagyan ng isang banana habang pinapanood. Ayan, si Trick Channel. Ayan, Mr. Go Batman Dan, a man will never be, sabi ni Tita Tati.
Si Trick Channel. Mega love shout out. Back go Batman. Ayan, Sir J. Jack, still playing Sir J. Jack. Kahit pala meron ka talagang kon dito. Ano? Si Sir Pon Bars yan, batiin mo. Sir Pon Bars, mag-love shoutout. Sino yan? Si Sir Pon Bars yan, nandiyan yan. Metso? Metso? Bitsowi. Ah, Mitsui. Yung palabasa ron. Mitsui. St. Paul Bars. Yan. Mega love shoutout sa lahat sa nandito. Good evening, Ma'am Bicolana. Mitsui. Yan. Okay, Ma'am Chandra Indigo. Ayan, malapit na magpulo. Ayan, full watts na, Ma'am Chandra. Gintay na lang, ayan. Ayan, dahil full watts, Ma'am Chandra Indigo. Maraming salamat kanina, Ma'am Bicolana. Oh. Good evening sa lahat at MLS. Salamat din, Sir Pon Bar, sa pagsilip. Ayan, sabi ni Tita Tati, 79, Dan po, Trick Channel. Ayan. Julie Wong. With 10 gigabytes data, may kasamang unli-text to Ito pala yun. 15 pala, kala ko. 10. Ayan, Trick Channel. Puntahan ko ang bahay mo, ha? Go to channel kita. Sige lang, Tita Tati, ingat. Saturday Rauki. Nag-video ka eh. Saturday Rauki. Some hearts are diamonds. Gohar sana vlog, Dan Trick Channel. Alis na host, punta charts. Sige po, ingat po. Mitsui, Tamsak Dan, Trick Channel. Yan, still playing, TV official. At si Sid Magar, Sitis Magar. Na malapit na matapos, kita mo na sa kanya. Ang mga dextrose natin, diyan kayo. Ayan TV official, katatapos-tapos lang ng ngayong programa. Dan Tamsak 84. So play tayong panibago. Hanap-hanap, sino tayo? Ano ba yung ano natin? Hindi ko pala na-checkan kung sino yung napagkukuha natin. Mga bagong pasok. Nasa na? Oh, ano nangyari? Bukas pa to. Naghahang si Selfie. Nagsasarili si Selfie. Ano ba si ano? Si Nars Anton. Ayan, puntahan ko ngayon bahay nito. Nars Anton. Sino siya? Okay, Pani, good morning. Time change. Here how stupid ano daw. Sabi. Okay, Pani. Good morning. Time change here now and then. Ang change pin, ano ka na? Stupid. Ang change pin ka na. Change pin na tayo. Dito tayo, dito. Kailangan yung pangalan na. Huwag yung link. Mapupuntahan doon sa ano. Pag may pipin si Kuhara, naka-live siya. Ay, si Gulnas. Di ba nandyan si Gulnas? Sino nandyan? Ayan. Kasi, ikaw ulit doon. Malaki kasi daliri ko eh. Hindi mo naman i-play mo. Ayan, hindi ko tuloy na i-play si Nars Anton. Ayan, ngayon na. Nars Anton, playing yung video. Medyo mahaba ito. Manap muna tayo ng medyo maiksi-iksi. Ayan. 20 something. Ayan, marami to. Okay, puntahan po natin yan next sa
next other days. Sa may click, wala ko siyang sure. Medyo may click. Yan, sa short video muna tayo. Trick Channel. Dito tayo sa Lanterns Special. Yan. Tamsak ko number 4. Ayan, dan full watch na rin to si ano, si Si Trick Channel. Cities Magar, dan full watch na, Cities Magar. Trick Channel, dyan, Dan Paul was na sa iyong video. Nakapag-thumbsuck na rin ako at isang banana. Sir Pon Bars, go to channel na lang kita, Sir Pon Bars. Oh, dalawa na yung naghahang sila. Aray ko po. Maraming salamat, Gwapang Munes. Sabi ni Mitsui. Ayan, Sir Pon Bars, playing ka na sa Tarzan nga si, ano, ayan. Tarzan nga si Kay, ayan. Playing ka na, Sir Pon Bars. Ma'am Munis TV. Dito ako sa bahay mo. Yung shorts video na hindi ko napanood, babalikan natin yan. Dito, puro ano, ayan. Pangatlo. Sir Pon Bars, still playing ka, Sir Pon Bars. Muntik nang mabangga ng motor. Ay, ka mapansin. Ah. Ayan, cute ng mga pusa. Welcome, guwapo. Sabi naman ni Munis TV. Ayan. Battery power is 15. Kailangan na yatang ilagyan ng Quick charger. Dick Strauss. Ayan, kaliwat kanan ang panunod natin. Sir Ponbars is still playing on your video. Ayan, si Tarzan. Oh, sino to? Wala na rito ang ano. Ah, si Bicolana. Ayan, nasa dyan. Ayan, nagalatarsa na si Sir Pon Bars. Siya ba yun? Siya yan. Aba, may talent din pala ito si Sir Ponbars, no? Oh! Si Tay, ganda lalaki. Ayan. Mega love shoutout po sa lahat ng tambayers. Ayan. Nurse Anton. Ma'am Astrid, okay na yan, no? Oh, tapos na. Gohar. Cities. PLS, PJ, Jack, Ismail, Melody Short, hanggang yun. Tita Tati. Okay na. Ayan, nakapulwa sa tayo kay Ayan, kay Pon Bars na dan full nakatatlo watch. tayo. No? O, Sir Ponbars, tapos na tayo kay Tarzan. Ayan. Just cooking. Good Thumbs up 18 evening. po tayo. Ayan. So, bigyan naman natin ng time yung iba. Si Chris Mel TV, hanapin kita. Saan ka? Andiyan ka pa ba, Chris Mel? Na-play na yan si Chris Min. Na-play na ba? Ako nag-play sa kanya.
Si Sir J. Jack. Mamaya na to. Oh, Play mo na dyan. hanapin ko na. Play mo na dyan. Play na na dito. Si Sir J. Jack. Paano nga ba maghanap ng nawawala? Ayan, Sarok TV, mega live shoutout, share Sarok TV. Just Cooking, salamat Jazz. Bro! Kumusta ang maghapon? Ito si ano, hindi ko ito na-play. Good evening, idol. Si Trek Channel. Go Batman, ayan. Thank you for coming. Ayan, another play again sa iyo, Go Batman. Saan ko ba siya pinlay kanina dito ba o dyan? Trick Channel. Andito. Naka-play na yan kanina sa iyo eh. Okay lang yan, o napasok sa atin yan. Okay, Sir Go Batman, another play to you, Sir Go Batman. Si ano to? Melody ba? Shorts music. Yan, good Nandiyan evening, ka pa ba? idol. Si Sarok na muna. Balikan mo na lang yung iba mamaya pag pumasok ulit. Saka mo sila i-play. Kay Sarok, ayan si Sarok TV, si Lexus ulit pag-play sa'yo. Oh bro, ito na uli ako sa iyong bahay. Simpleng hapunan sa probinsya. Ayan, may paharang pa. Isuzu Dima. Ayan kay Sir Go Batman, pakita mo tapos na. Wigo Pelican, Go Batman. Tapos na rito sa isang tatamsa ka na natin, 45. Ayan. Iba lahi yan. Ibang lahi ito kasi Batman eh. English siguro yan. English speaking yan. Sino na pinuntahan natin dito ngayon? Just Cooking. Baba ka ng bahay mo sis, Just. Ay, si Just Cooking. Asa na? Asa na? Wala na. Hindi ko ma... Alin? Ito ka pupunta. Play na natin yan. Si Just Cooking. Yan. Mag-comment ka na lang para makita mo. Yan, kaya mo na yan. Masama. Escabeche. 101 Dalmatian. Ito si pe-play natin dito sa kabila. Sino ba? Ito, ang sabi niya. Ayan, i-play natin si City Magar. Okay. City Magar, going to your channel, no? Uy. +1 dikit. Mahaba din to. Ay, dito sa isa mahaba. Ayan. Pag sumubok ka mga habang walang tanong. Ayan. Mega love shoutout po. On the Pelican, we're going to send in over Niagara Falls. Niagara. Ang tubig mo malamig. Hindi. Hmm. Wag. Malamig ba? Ayan, kain po tayo. Ang sabi ni Sarok TV, simpleng hapunan. Ayan, si Utoy. Magandang hapon, magandang gabi, Utoy. Ayan, ang baba ng bahay si Just. Ako magpipil. Ang malaki kamay mo. Tsawag ka malikot. Hindi ka malamig to. Ganyan. Ayan, sino ang play natin dyan?
live pala ito pili mo eh. Pero okay na rin yan. 3 minutes lang yun. Just Cooking, naka-play ka na dito, Just. Utoy. Baba ka ng bahay mo, Utoy. Ayan, tumatawag si Sunny Blas. Dito kasi ngayon, nasa dalalat ng tao. Si Barbie nasa Macau ngayon eh. Panyapon, mga host. May panyapon. Ayan ko. Makain ng pansit, cellphone bars, yung dala-dala lang yung pansit galing sa handaan. Yung pasalubong namin sa sarili namin. Utoy, happy birthday sa anak mo, Utoy. Uy, birthday ba? Hindi tayo nakapunta. Lapit lang nun eh. Bicol lang yun eh. Pasig. Pasig sila eh. Yan, Toy, kamusta ka raw? Sabi ni June, Yepe. Insan. Sino ba yan? Utoy? Si Utoy. Kung nga Utoy eh, wala boses eh, Utoy. Pagaw ka. Katatawa ko sa'yo to, Utoy. Kasalanan mo to. Napas may busis. Kasalanan mo yan, Utoy. Katatawa ko sa mga vlog mo. Ayos ko rin yun. Hindi ka na walang bigol ka eh? Yan, Dan Pulwat sa tayo. Cities Magar. Lipat naman tayo sa iba. Sino na siya ang pupuntahan? Ayan, si Kuya Utoy. Okay naman, sabi niya. Ayan, Utoy, andito ako sa channel mo. Gawin mo to sa iyong isda. Super easy, healthy at sobrang sarap. Namsakan ko na agad. Kayo dyan, kumusta kayo lahat dyan? Utoy, malungkot. Malungkot daw, Utoy. Malungkot, Utoy. Nagpapalipad. Ay. Si Abin na, mag-amano dyan, marang. Mahilig magpalipad sa kasi si Spelly. Ahe, ka, sorry. Ayan. Sino-sino pa ba yung naka-play natin dito? Just Cooking. Ayan, malapit ka nang matapos. Tinamsakan ko na. 101 thumbs up done. Sarap ng pansit. Ubusin mo yan, panis yan. Kain po tayo. Masarap siya kahit walang sahog. Hindi pa pala kumakain, kaya bawat subo mo nakanganga rin si Gang. Papakainin ko na nga. Sir TV Official, ayan. Thank you so much for coming, Sir TV Official. Okay. Another place sa'yo, Sir TV Official. Ayan, Just Cooking. Dan Pulwats ka na, Just Cooking. Oo, si Kuya Gar malakas sumakot ng ng views. Kaya lang wala umuwi ng Cavite. Kaya wala kaming content ngayon. Puro viral lang puro viral lang video nun eh. Ang upload ko dun eh. Ayan, Sir TV Official, another play again to you. Sir TV Official. Ano nga dito kayo? Na rotate. Mahilig kang magluto ha. Meron ka sigurong karanderya, Utoy. Mahilig magluto si Utoy. Dapat karere mo na yung pagkaranderya. Mas malakas yan kaysa sa construction.
Ayan, Sir TV Official. Another play against Sir TV Official. Baba kayo ng bahay nyo, baba kayo ng bahay nyo. Kaya mo na ba? Busit na yan. Talagay na natin ito. Para maipin natin. Mapatamsakan. Naku, nakakaawa naman yung aking aso. Tuwing ako susubo, nakatingin sa akin. Okay, hindi na ako. Nagmamakaawa. Labas na ako na pagkain. Good evening, bro Lexus. Good evening din, Sir Sarok. Sige. Ayan. Naglo-load din. Nasa pasyalan pa yung mga tao. Ligo kasi ngayon. Ligo. Bawal ka na daw kahit na yan. Sabi ni Bicolana, nasa pasyalan pa raw yung mga tao. Kumukuha pa ng content. Hinahanap nila yung magbabiral na content. Anong ulam, Ma'am Bicolana? Pansit lang ang kinain namin. Cellphone bars, pansit Cellphone lang. bars, pansit, at saka yung kaning Binalot sa dahon. binalot sa dahon, balisuso. Yan, sino ba? May matatapos na bang Si Otoy malapit na. Nagbaba ng bahay si ipin mo si Sarap. Yan, bro Sarok. Yan, pep. Palitan natin si si Just Cooking. Ipin ka naman natin. Pin na natin. Ayaw mo pindot. Ano naman? Sa home credit marketplace, pwede Mahirap yung malaking daliri. Dito lang sa pangalan ka magpipindot. Doon nga ako sa pangalan, malaki masakot ng daliri ko. Wow, sarap naman yan, pansit. Sabi ni Mitsui. Scroll mo patas. Para makita mo yung nagko-comment. Yan, Kuya Utoy. Mega love shoutout. Mitsui. Pati mo si Kuya Sarog. Si Kuya Sarog, good evening. Yan. Isarog TV. Bicol din na si Sarog eh. Tulsok na sis, gandang gabi. Yan, gandang gabi din sa'yo, si Kuya Sarog. Isarog. Kumusta na yung channel mo? May ads na ba yung mo? Nagkaroon na ba ng ads yung mga video mo? Ayan. Dan pulwas na tayo dito kay Kuya Utoy. Isa pa tayo ya, Kuya Utoy. Isang play pa tayo. Grabe, ganito pala ang the best luto sa Pechay. Ayan. Oh, may pa-ads na rin. Comment na lang ako ng heart, Medyo mahirap nung ating keyboard. Naghahang si cellphone. Ito ba? Meron na sis. Kanina umaga dumating 2 weeks ako, stress. Ano ginawa mo sis Isarog? Ba't nag-papa-stress ka? Ano ginawa mo na ba't nabalik yung ads mo? May naging naging violation ka ba? Violation. Nawalan ako ng boses sis Isarog, di ko alam kung bakit. Sarok. Uso kasi ngayon yung mga ganung sakit ba? Ano ba ito? Ba't si GMA Public Affairs na. Ayan. Sarok TV, Dan Pulwas na tayo. Isa pa. Play pa tayo ng isa. Dito tayo sa simpleng hapunan namin sa probinsya. Ay, na-play na pala to, no? Hindi ko lang natamsakan. Balik tayo ng isa. Ito. Fire Prevention Month. Na-play na natin yan. Harvesting rice.
So, short video na lang tayo muna. Ayan. Bakit wala ba ads ko dyan, idol? Ayan. Sabi ni Isarog, para kalikot ko sis. Wala ako violation, sisikoy. Ayan, sabi ni Sarok TV, bakit wala ba ads ko dyan, idol? Isarog ka mo yun, isarog hindi isarog. Ha? Akala siya si isarog yun. Eh, Isarog tsaka Isarok, magkatabi eh. Hindi, isarog at saka sarog. Eh di nga, binasa ko nga lang yung kanila. Kaya nga akala ni sarog sa kanya. Oy, still playing. Dito tayo kay Utoy, still playing. Ayan, sabi ni Isarog TV, maglaga ka loya sisikoy. Uminom mo lagi. Inumin mo lagi. Parang malanggam yata. Ayan. TV official MST. Still playing on your video. Hari Petama masuk sekolah. Setelah liburan at TV official MST. Liburan. Ayan, Sir Sarok, dito muna tayo sa ano mo, no? Shorts video. Ayan, pang-apat na tayo. Pang-apat na shorts video. Ayan, si Sir Utoy. Insan Utoy. Ayan, ang pechay mo. Ayan. Grabe. Ayan. Ayo, anong nangyari sa boses mo, Idol Bicolana? Ayan, sa sobrang talas ng boses, sir, bro, namaos. Kakakain ng ice cream. Asan na ba? Sino na ba yung TV official? Na-checkan ko na ba yan? Ayan. Ayan. Ayan, pang-limang short video, Idol Sarok. Ayan, dito tayo sa Batuhan. Ayan, mega love shoutout sa 5 million in the house. 16 tusok. Ba, mukhang pwede nang pawalan ah. Saan pawawalan? Sa koral. Okay, dito pang sunod na video sa koprahan tayo. Idol Sarok. Ayan, ang daming kopra Tapos yan, ito. no? Pili mo ba si Sisikoy Isarog? Pagkatapos nito. Ito, wala nang nakaplay, oh. Eh, kanina pa walang nakaplay. Akala ko hindi mo ginagamit eh. Sarog. Isarog TV. Magkaiba yung sarog, saka yung isarog. Isarog nga. Parang ano, sa ano, isahog. Magsipag lang, magtanim para mayroon kang aanihin. Yan. May paharang din. May ads na siya, wala siyang ads, kaya nai-stress yun ka. Yan. Ayan, Idol Sarok. Nakalima na ako dyan sa short video mo. Lipat muna tayo sa iba. Ayan, si Kanguyen. Tapos na si Utoy, oh. Sandali lang.
Isa lang ang daliri natin. Naghahang pa si cellphone. Yan, Utoy Vlog. Dan full watch ka na, Utoy. Pinipuntahan ko rin eh. Iwan ko sa'yo. Gallery PSP nandiyan ka pa ba? Gallery PSP. Ah. Yan, baba kayong bahay. Ako, buka akong bahay. Pwede ba ako magbuka ng bahay? Trick Channel, nandiyan ka pa ba? Mega love shoutout. Oh. Yan. Ano na nangyari dito? Ayan, sis, isa raw ang haba pa ng ads mo ngayon, sis. Yan, TV official, MSD, Dan Paul Watch now. 84 tamsak. Mag-music na tayo dyan. Mag-music daw muna tayo at medyo Ano? para malibang-libang. Agoy-agoy. Salamat co-host. Salamat din. Play natin dito si Kang Nguyen. Ayan, Kang Nguyen. Nandito ako sa iyong channel ngayon. Nasaan yun? Ba't ito lumabas? Yan nga si Kang, wala ano yan, wala siyang, huwag mo na siya i-play. Nagsusupport lang yan. Nagsusupport lang siya. Wala siyang ano. Sarok TV, Dan Connected, may bakas. Ayan. Sir Sarok, pakibalik ka na lang si Sarok. Ayan. Sino pa ba yung mga pumasok sa atin na hindi natin na-play? Ayan, katatapos lang sis nung ads mo. Ayan, naka-play ka na sis. Ayan. Ito ang kay Mitsui. Ito, bata pa si Mitsui. Oh. Huh? 9 subscriber pa lang. Ay, ano ni Ano yan? Ninja nga lang ni Sir Ponbars yan. Ay, Na-play ko na siya kanina. ito, play ko Di po- dito. Play ko siya dito kay Lexus Kamote. Ayan. May pop-up Kamote boot. Salamat Isarog, babaking kita doon sa bakas mo. Babalikan siguro yan. Dan puluhan na tayo sa kamote. Sino pa ba? Trick Channel. Nandiyan pa ba si Trick Channel? Aha. Malayo na si Trick Channel. Wala na. Ayaw magbigay. Ayan. Hindi ko na makita yung mga ano. Ayan, kapag nag-comment na lang tayo na kapag nag-comment. Si Nunes, galing ka na kay Nunes. Ano? Deja. Aling Marikit is live. Sabi sa YouTube. Kanguyen. Ito si MD Alep 79. Hindi ko itong punta nun. Wala na hindi. Nagpatanaw lang, no? Ayan. Yan.
Ayan, salamat sa 4 million viewers in the house. Kailan ka na ba ng tubig? Konti. Ayan, wala pa tayo ma-play. Dito muna tayo ulit kay Ma'am Isarog. Madam Isarog, ayan, isang play pa uli sa'yo. May pa-ads ka ba? Ayan na. Konting kasayahan habang nandito sa bakasyon. Tut, tut, tut. Comments at pindutan ng punto sa comments eh, nakatag out pala. Naka-out comment ka. Ha? Naka-out comment. Wala naman bata. Matanda na naman. Oh, salamat bro Lexus. Mong naman bro. Okay, hanggat walang pumapasok, tira muna tayo kay Sarok sa short video. Simula tayo dito kay ayan. Loading. Kami nakain. Puno-puno yan. Ano? Bitin pa nga eh. Mukhang may meeting ang mga magbubuko. May nagsasalita, may naka-mikropono. Babachi Family Vlog! Magandang gabi! Babachi! Sige, Babachi! Baba lang ng bahay! Pangalawang video, short video! Bro Sarok! Yan! Ayan, Isarog TV, tapos na, no? Dan, full watch na naman sa iyong video. Bigyan na rin ng puwang yung iba, no? Dito muna tayo kay Babachi Family Vlog. Yan. I'm going to your channel, Babachi Family Vlog. I'm now in your videos. Playing na on your videos. Bro Sarok, pangatlong short video ulit. Yeah, dancing while playing. Cha-cha. Ayan, si Bim Tapa. Mega love shoutout, Bim Tapa. Ayan, no? Nagbabanan din si Bim Tapa. Ipin mo yan. Ulit ka ingat na yan. Pagsabahan mo na lang. Lay mo na. Ayan po guys. Dito? Ayan, Bim Tapa. I am here at your video. Look.
You have the cabbage. How to plant cabbage, ha? Babachi. Another video, ha? Yan. Babachi, another video. Plus 1 banana. Malaki din ba ito siya? 170k? Yan. Mega love shoutout. Bicolana vlog. Yan. Magdikita na kayo dyan. Pang-apat na video. Bro Sarok. Yan. Yan, kumakaway-kaway pa si Bicolano Vlog Tracking. Yan. Good evening everyone. Tamsak Dan Sisi, sabi ni Peli 3. Isarog TV, good evening, sabi ni Bim Tapa. Ito, pang 5 ulit bro Sarok sa iyong short video. Bicolano Vlogs, good evening. Ayan. Nagbalikan na sila. Ang dating doon. Good evening all my friend. Oh. My friends, you are pinned by host. Your friendly host. Not ghost. Ayan, naka-1 oras na pala tayo. Babachi, nakadalawang play na ako sa video mo. Ayan. Tamsahan ko na lang ito ng puso-puso. At yung aking ay mahirap pindutin, yung QWERTY ayup. Ayan. Di pa tayo kay. Ayan, sa nakapin. Ayan, binta pa. Panoorin natin yung video ni Binta pa. Meron na pala dyan, ano? Nasaan na? Wala na naman yung atin. Wala. Diyan ka pupunta ah. Wala nga, hindi ko makakita eh. Oh. Okay bro, lipat muna tayo sa kabila. Baba muna kita, no? Ayan. Puntahan ko muna itong si ano. Ayan, sabi. Ayan, ako, napakabilis ni... Tambay lang sis, nasa biyahe pa. Sabi ni Sis Peli Cooking. Boy Tikalon. Ayan, Boy Tikalon. Sis Peli, salamat. Ingat sa biyahe, Sis Peli. Sir Boy, salamat Sir Boy. Ayan, hindi ko na nabasa. Ayan. Mega love shout out all. Sabi ni Boy Tikalon. Ayan. Boy Tikalon. Ayan, puntahan kita sir. Boy Tikalon. I'm going to your channel. Ayan, hindi pa pala ako nakasubscribe sa iyo. Si Lexus TV po ito. Ayan, highlight. Eh, ba't yung highlight? Ibig sabihin, nag-ano? Yung pagkaganyan. Live yan. Parang live. Oh, live naman kaya sa ano yan. Saglit lang. Mahaba to. Hindi. Ano lang yan, 5 minutes siguro yan. Ayan, thank you so much. Sabi ni Binta pa. Ayan, Sir Boy. Nandito na Sir Boy sa ano, Lexus TV ang nag-play sa iyo, Sir Boy. Sir Boy Tikalon, ito ko na. Pagbabalat ng nyog gamit ang itak.
Siyempre, pag ginamitan ng itak, gagamitin din ng utak. O, sino yung still playing natin dito? Si Bim Tapa. Still playing on your video. Bim Tapa. Ayan. Baba po kayo ng link. Baba kayo ng link para ating mapin. Ayan. Oh, masarap yung nig na yan. Tsak magatayan. Wala nang naka-play dito. So yan kasi naka-play si Sir Boy, si Spelly. Punta mo dyan si Spelly. Spelly's Cooking, search mo na lang. Nasa biyahe siya, no? Ayan, si Spelly. Nandito kami sa bahay mo. Yan, mag-live ka dyan. Paabutin mo ng 10 p.m. ka dyan. Kaya mo na yan. Sarog TV, Dan. Sabi ni Bim Tapa. Ayan, si Spelly. At dito ako sa video mo ngayon, no? Short muna tayo. May bagong upload siguro siya. Tingnan mo. Tingnan mo muna kung meron. Wala naman. Oldest na yun. Okay lang. Tingnan mo. Oh, yan. I like them. Tapos mag-comment ka dyan. Ah, ay nawala. Ito ba yun? Ba't napunta na doon? Ayan na, hindi ko magpinindot ah. Ayan. Hindi yan. Ba't napunta dyan? Yan na nga yan. Yung kamay mo talaga malikot. Yun At na nga. tinamsakan mo ba? Hmm. Walang iyagan, di mo sinabi. Sabi ko, hindi. Saan na yun? Di ba yung Bawali, play natin? eto. Ayan. Kasi may tamsak ako eh. Sinamsakan ko na nga. Mabilis ako sa tamsakan. Yan, mag-comment ka na lang para makita niya na sa biyahe. Siya ba driver? Hindi na maseros lang. Nag-boost lang. Ah, wow, sarap. Day off, Nice. day off nila kasi kaya linggo ngayon. Ay, oo nga pala. Mga OFW sila eh. Di ba si Maribik nga nasa Qatar siya, nasa Macau Sa siya ngayon. Macau. Namasyal sila sa Macau ngayon. Ingat po sa biyahe. Ay, wag yan. Itong about doon sa niluluto. Hindi naman siya bumibiyahe doon pang Bakit sinabi nasa biyahe niya? Tako nga si Sperling, nag-apreneur si Sperling. Ano ba yung... Mabilis magbalat ng nyug to, ha? Oh. Sir Boy, still playing ka, Sir Boy. Yummy, yummy. Paano mo ibaba ito? Pag ibababa mo naman yan, pinutin mo lang tatlong tuldok na yan. Tingnan natin. Oo. Tapos ampin. Ganon pag nagbaba. O, itong mga ganyan, pwedeng ipin yan. Nagbaba ng link. Ay, magbaba ng link para may maipin. Ba't ka tinanggal mo? Tapos ngayon, naghahanap ka ng Si ano. Sir Converse pa, i-play mo ulit. Kasi ano lang yung medley lang yung pinlay natin kanina. Yan, mega love shout out sa 2 million in the house. Yan, meron na tayong 20, ano yun, 26 tamsak. Ayan, Boy Tikalon. Dan pulwas na sa para magbalat ng nyog. Ay, saan pagkano nga mo hanapin? Phone bars. Search mo na lang. Saan? Punta ka sa search section.
back mo na muna yan, back. Sige. Ayun o. Ito doon. Bars, guwapo yata Ito. yun. Yan. Yan. Yan o, siya yan. Ayun, no? Conbars TV. Nandito po ako sa iyong video. Lexus po ito. Bosay sa Sapa or Elog. Ayan, dad Paul, what's na si Bimtapa? Ayan, Bimtapa, Dan Paul, what's your video, Bimtapa? Ito. Ayan, si Mami Peli. Ayan. Si Spelly. Nakapag-comment ka na. Okay, back. Balik mo na dun sa live natin para pag may pumasok yan. Tala ko sa premiere ni si Spelly. Wala nang tao. Magkakaroon yan. Wala man kamainit. Habang walang tao, mag-CR muna ako. Asan na yung live natin? Bosay sa Sapa. Bosay ba? Ano ba yung ano ba? Sir Ponbars, ano po ba yung Bosay? Busay, Pulse yan. Pulse sa Bicol kasi Busay ang tawag. Ano to, bonsai? Busay, Oo nga, ano yung Bosay? Pulse sa Tagalog. Apples. Talon. Oh, ano, yun. Talon. Maliit na talon sa Sapa. Share ka lang, mama, share ka. Sir Boy, salamat Sir Boy sa pagtambay. Thank you so much. Yan, big love shoutout. Ayan, Sir Pon Bars. Play ay Dan Paul Watts ka na ulit, Sir Pon Bars. Sa iyong pangalawang play, Sir Pon Bars. Sis Manalisa. Big love shoutout, Sis Manalisa. Dan. Petro ako yun. Ayan, Dan po like host. Late ako mamos, nagluto. Okay lang sis, walang late dito. Oo nga sis, kaya nga yung asawa ko pinagla-live ko eh. Nag-share lang. Ayan, punta na kita sis Manalisa. Mahaba kasi ko sa'yo. Ikaw, pag ikaw talaga nauna nagkasakit dito.
Ay, nagkasakit daw. Ano nang nangyari dito? Tapos na yan. Ayan, sis Manalisa, playing ka na sis. Seyong, pabalik na po tayo. Tahimik ang paligid. Ayan. Sis Manalisa, playing ka na. Ah, sino naman yan? Wala lang, kaya lang yan. Ano ba yung tumutulo? Ano ko, alam naman yung kan. Sis Manalisa, puntahan din kita dito sa isang channel, no? Kay Lexus. Yan. Tiwala ang kailangan. Yan. Pagkatapos ito, play ko yung ibang short video mo. Yan. Salamat, ma'am host. Gandang gabi po, Sir Isarog. Isa na lang. Masarap pala yung cake, ano? Cake, lumpia na yan. Ha? Lumpia ba daw? Kala ko cake. May icing eh. Walang apong ano man. Manalisa. Comment tayo. Oh. Bicolana por. Nanood sa live ni Bicolana. Ayos ah. Ipin nga, magbaba ka na ano, Bicolana. Magbaba ka ng link. Yes, sis Peli. Ayan, si Ma'am Peli. Ma'am Peli Cooking Vlog. Sis Peli, salamat. Nakagaling na ako sa bahay mo, sis Peli. Ayan, sis Manalisa, full watch ka na, sis Manalisa. Another play sa'yo, sis Manalisa. Sis Peli, galing kami sa bahay nyo kanina. Eh, sabi nung taong bahay mo, nasa biyahe ka pa daw. Eh, umuwi na kami. Ayan, sis Manalisa, another play ko sa'yo. Ayan. Ito pa. Ayan, ako lang yan, nakatambay ka. Wala ka i-play. Pag may pumasok ko, ipipindutin mo na lang. Yan, maraming salamat sa 22 thumbs up. Manalisa, dan may bakas sa masarap mong spaghetti. Yan, inom ka ma'am host ng turmeric. Ano yun? Meron po dito, kaya lang eh, hindi pa nalalaga. Turmeric. Yung luyang dilaw. Ah, Yun yung pinapalaga nung yun, hindi mo nilaga eh. Turmeric, kasama mo ng ano, honeydew. ito yung kanya, pantayan mo pa matapos. Ayun, si Susan Adornado Vlog. Ayan, papasukin ko ang bahay mo. Ayan, Susan Adornado Vlog. Ayan, nasa bahay mo na ako. Ayan. Ma'am Manalisa, still playing on your video. Babae ako, Manalisa. Si Koy Manalisa, babae yan. Nakasombrero lang. Ayan, si Susan. Asawa ko muna pinag-live ko kasi wala akong boses. Madam Susan. Ano yun? Salmay. Salamat dyan. Naman lang na tayo. Salamay. Ayan, tapos na. Oh, pumasok na ang katotohanan. Ay, kay Manalisa din ba yan? Ah, Ayan, sis Manalisa. 3 play na pala sa'yo, sis Manalisa. Nagpe-play pa ako ng shorts. Ayan, habang walang pumapasok sa atin, no?
Ano siya, dito ako sa shorts video mo muna. Magpe-play ako ng 3 ha. Ayan, number 1. Ayan. Ang spaghetti, pababa at pataas. Ayan. Merienda tayo. Ayan, sa Ma'am Susan Adornado, thumbs up 20 ako sa'yo. Mag-comment, mag-comment ka. Naka-premiere si Ma'am China. Tapos dito tayo sa Ponde sa Pancake. Ayan. Tako lang si Ma'am China. Second video po natin, manalisa sa yung short video. 9 p.m. pa. Ito po yung pangatlo, Madam Manarisa. Oh. Ayan. Kinig lang po kuya, okay lang po. Baba po kayong bahay para pumapin natin. Pinatuluan mo yung banyo. Wala naman eh. Ang pambuhos. Ayan, sabi ni Isarog TV, Susan Adornado, mega love shout out. Oh, ano nangyari dito? Tahimik ka. Kay mamalis sa atin. Ayan, tapos na. Ayan, Manalisa. Tapos na tayo sa yung video. Ayan. Puntahan ko naman dito si Ma'am Susan. Ma'am Susan Adornado, ito sa pangalawang video mo. Nasaan na ba? Uy, nawala. Nagluluko ang telepono. Hindi naman inaano. Ayaw na mapindot. Yung amo may sakit. Nangangamuhan yung cellphone ko. Yan, mega love shout out sa 3 million in the house. Meron na pa tayong 100 Di pa nakauwi siguro si Sis ko yung maribig. 1 hour and 23 minutes. Bilis ng panahon, ano? Andyan ka agad, oh. At sabi niya yung analisa. Isarog dan with bakas. Sa maisan mo, babae po, palata. Ayun. Ayun. Yan, mega live shout out sa 6 million in the house. Kumusta po ba ang linggo ninyo? Okay, inayaw mo na nakatambay dyan yan. Pag may pumasok na lang, makikita mo naman yan pag may nag-comment ba ako. Yan, Ma'am Susan Adornado still playing on your 2 videos. Nagugutom ako. Parang gusto ko ng cake. Ayan. Pero pa doon sa rep. Ayan, sabi ni Ma'am Manalisa, daming salamat, daghang salamat. At Ayan, kay baliktad. co-host. Bale, 3 video, si Manalisa, yung naka-play sa'yo. Isa titingnan mo muna yung nagbababa kung may laman yung bahay. Ayan, si Village Lifestyle. Walang jacket. Ano yan mo? Bigyan ko ng jacket yan. Paano ba magbigay ng jacket? Yan, add moderator. Ayun.
Yan. Bibigyan natin ng standard moderator. Ayan, naka-jacket ka na. Sabi nila, panty-panty daw. Walang brief. Pero may panty. O kasi si Kuy Peli, yung asawa ko muna pinag-live ko, wala akong boses. Ayan, Village Lifestyle, thank you so much. Salamat, Sis Peli. Kain po tayo ng cake galing sa handaan. First birthday ng aming apo. Ayan. Masarap siya pag malamig. Pero masarap siya pag bagong luto. I-play mo pa na ito si Spelly doon sa cellphone ko isa. Dito. Kulang ka tulog sis, pahinga ka, huwag masyadong magpuyat. Sobra nga po sa tulog. Hindi, ano to si Spelly, no? Matagal na kasi ako uminom ng malamig na tubig. Yung isang araw kasi sobra init, uminom ako ng malamig na tubig na bigla siguro. Ayan, may paharang ka. Pao daw, puntaan mo siya, no? Spirits Lifestyle. May mga Ayan. bakante naman eh. May mga bakante naman tayo sa Saan ba? cellphone. Ano may bakante? Ayan. Ayan, sabi mo kay Sis Pili, nakaplay siya, nakaplay ulit. Si Spelly, naka-play ka ulit dito sa aking kay Lexus. Ayan. Tamsak 132 plus isang banana. Malaki na bahay niyan si Spelly, 13K na. Hmm. Matao yan, pag nagla-live, maraming tao yan. Malaki na kasi bahay. Wala ba tayo mag-gusto na tayo luya dito? Ano mo na yung ano doon? Wala na doon. Tinapon mo na ba? Kailangan makapagtanim muli. Help me join you. Ayan. Ayan, si Mami Pearly Vlog. Magandang gabi. Mega love shout out. From Nepal. Ay, si Village Lifestyle. From Nepal pala to. Ayan, magdikitan muna kayo dyan. Ma'am Susan, bigyan natin ng pagkakataon si Village Lifestyle para mapanood ang kanyang mga video. Tapos lang. Mami Perly, Milo shoutout. Yung asawa ko muna pinag-live ko, wala ko boss, is Perly. Ayan. 928 subscriber. Ayan, sabi ni Ayan, Village Lifestyle. I am at your house right now. And I am going to your video right away. Give me banana. Give me banana. Yes, after play your video, After playing on your video, I will give you banana, no? maikli lang pag mag-play. Maikli lang, patang ko. Ayan, mag-comment ka kay Sis Peli. Tapos sunod mo si Spurly. LEB. Yan. Sino yung LEB na yan? Kilala mo siya? Sige lang, may jacket na yan eh. Basta may jacket na ibig sabihin mag-comment ka doon kay Sis Peli. Ay, meron pa uling ano eh. Play na natin yan. Pamilya na eh. Ka nga ulit dyan. Mamaya, ano sa ano. Yan. Nagsabi na ako nito. Yung sa video, hindi ako Ayan, nakapag-comment. salamat lang. Huwag ka mo nang salita, sis. Oo, Ay, salamat ba? Salabat? salamat. Yes, marunong siya magtagalog po naman si Village. Ayan, salamat. Oh, akala ko eh, from Nepal.
Meron naman kasi mga marunong Ah, magtagalog. is that your nationality? Nepalese? Oh, binigyan ka ni Nepali Village Lifetime ng ano, ano mo na to? $5. Palipad ba? Gracia. Magpasalamat ka, Luko. Magpasalamat ka. Village Lifestyle, a very, very, very big thank you for your kindness. Ma'am Perez Cooking Dan, sabi, full watch po sa pork chop, yummy. Yan, bigyan mo ng banana. Oh, Yan, I'm from Nepal. Sino bigyan ng banana? yan si Village. Ano? Sabi mo. Hindi na ako makapagsalita. Minoy. Village Lifestyle, I am in your video, no? WAP Women Championship 2024, Nepal versus Syria. Sino kaya nanalo? Tamsak number 73, plus 1 banana. Okay, another play ka mo. Okay, another play on my, another CP. Another banana ulit. And another banana Play mo muna. from Bicolana. Mamaya, didikit ko sa'yo si Lexus. Ayan. Anju Bico Dori Edimi Mal. Pakita mo, pakita mo. Siya, ikaw ba yan? Is that you? Oh. Oh, dan full watch na. Yung isa. Dalawa pa. Ano ito? Ayun sa'yo. Ayan siya. Ano lang siya. Is that she? Oh, wala na naman. Ako. Ayan, sabihin mo, another banana to you. Oh, another banana. Village. Ayan, Mirna Grande, Tam Success, sabi ni Mirna Grande. Thank you so much, A Village Lifestyle. Thank you so much. Bicolana, good name, wow. Ayan, sabi ni Boy Tigalon, tapos na live po, ma'am. Nagbaba ba Mirna. ng bahay si Lifestyle? Hindi. Wala siya minabang link. Ala. Sabi mo magbaba ng link para mapunta natin dito sa ano. Please drop your link. Village Lifestyle, please drop your link para ano ko namin, maipin, yan, please help me. Baba ka, baba ka mo ng link. Put down your link. Yan. Another video, ha. Oh. Naglalag ang ating ano. Sa kanino ba yung naka-play mo doon? Ala, tapos na to. Iba nito. Sa kanya din yan. Hindi. Ay, kay Ma'am Kelly yan. Makapag-comment ka na ba dyan? Oo, Okay, Village Lifestyle. Ayan, Dan full watch on your video and then Dan po, Ayan, hindi mo pasalta. I give you 2 bananas, Dan. Okay, your pin your, link. Ate Mirna, Ayun. gandang gabi Ate Mirna. O nga ate, pausa ko te kaya yung asawa ko pinagla-live ko. Okay, Village Lifestyle, another play again and then I give you another banana, Lifestyle, Village. Tayo dyan, pakita mo. Lifestyle. Okay. Yung mabilit, ay maiikli lang. Ayan, si Kuya Iking, batin mo yan, si Kuya Iking supported. Ay, maraming yung unminute at pa mabilis. Huwag ka maghanap ng mahaba. Wala na. Sige, ay madilim lang yan.
sabihin mo kung ano yung binigay. Give me banana, big 70 banana. Ayan, pag tatlo na kami. I'll give you banana. 3 bananas. I have already gave to you, Sir Village. My cellphone is logging. Batiin mo, Kuya Iking pumasok. Sini Kuya Iking. Si Kap Iking. Ayan, magandang gabi. Bibilisan mo yung mata mo, kaganyan dumadami na naman yung ano. Hindi napansin, 15 Mabagal billion ka. in the house. Bagal kang mag-ano. Siyempre bago Hindi pa nadudulas Mona Lisa, gandang gabi po. Sabi Munis TV. Yan guys, pa-connect naman dun sa nakapin. Yan. Isa pang Oh, video. no sir, I'm sister. Yeah. Are you the one who is dito over here? Siya nga yan, o yan. Ah, Pakita mo. O siya yan. who are you over here? The beautiful girl. O, siya Yan, is that you? Is that you? Siya yun. The one who is yan, is that you? Are you a coach of team? Tanong masabi. Your team is a team. Soccer team. Yes, sabi niya, yes. Ba? You're so pretty. That to your village lifestyle. Sabihin mo, kasi minsan din na rin. Done to you, Village Lifestyle from Boy Tikalon Vlog. Ayan. Boy, thanks. Ayan, village lifestyle, another banana to you. Another banana. Ayan, village lifestyle, another banana to you. Ayan, I give you another banana and then pang 77 thumbs Boy, up. thanks. Wow, Village, help me, brother. Okay. No problem in helping. Helping hand is always on this channel. Apat na to sa kanya. Visit my live. I will give you bananas. Okay. Okay. Another banana again. Come on. Another banana again. Village Lifestyle. Pang-5 na yun, ano? Ayan, sabi ni Ma'am Mirna Grande, Boy, tikalon, dan na ako sa 2 video mo. Puntahan mo yan si Ate Mirna. Ma'am Munis TV, Dan Pulwats. Si Amazing Lady. Sino ba si Amazing Lady? Batiin mo yan si Amazing Lady. Ano yan? Kasama ni Sir Arthur Amazing yan. Lady. Timad Family. Shoutout mo. Go, go, go. Shout out. Ayan. Magbigay ka naman ng pulo ko ka mga ano yan. Paano pa nga mga po, nangati na kami lalamunan. Okay, Village Lifestyle. Ayan. Another banana. Another banana. Ano ba to? Ayan, Maru. Village Hi, good Lifestyle. evening. Kumusta ka, kaibigan? Salamat po, Amazing Lady. Thank you so much. Get well soon. Sisters and brothers, help me all bananas. I'm from Nepal. Marup, thank you so much for coming, my friend. Lobat na po. Okay, Village Lifestyle, another banana again. And then, pang 78 like Dan, Lifestyle Village.
Nawawala na yung live namin. Nasaan na? You're Yun. welcome, Village Lifestyle. You're welcome. Please don't take pressure, Miss Bicolana. Si Sir Marup, ayan, bigyan kita ng ano dito, pagkakataon na ating i-play ang iyong channel. Ayan. Tere 369 is live. Ayan, amazing lady. Ayan, papunta po ako sa bahay mo, amazing lady. Marup, I'm at your house right now. Ayan po, naka-play po ikaw, amazing lady. Missing lady, work mode lang Ilang po. minutes to? 3 minutes and 10 seconds po. Ayan, plus 1 dikit po sa inyo. Brother, you are so very handsome. Ayan, 15 viewers. Okay, my brother. Magkapatid pala sila. May bukas pa po. Try to watch my new upload, my brother. Okay. Baba mo yung Silang link. dalawa. Ipababa mo yung upload. Ay, babang ano niya na. Ni Maro. Maro, please ano, drop your link para mapanood ng mga lahat. Lahat ng timad. Timad po tayo, timad, hindi tamad, ha? Team Amad yan. Timad nga. Kasama nila Sir Arthur yan sa group. Di ba sumali din ako dun kailan di ako umakyat sa pinakang ano. Ayan, Village Lifestyle. Ayan, another one banana to you. Ayan, Dan Paul, what's on your video? Sabi ni Marok sa'yo, Miss Bicolana, please be silent. Your health is not good. I'm not brother, I'm sister. Sir Ayan, boy, MLSO. Ginaguide ko pa yung aking host. Di pa siya ganong sanay. Nalilito. Ayan, still playing po. Amazing lady, still playing. Ayan, si Marup. Ayan, ipipin natin yan. Change pin tayo, change pin. May nagbaba ng link, si Sir Marup. Pangalan lang. Pipindutin mo ka. Nadali kaya? Ayun. Iyon. Nadali na. Okay, another banana. Another Village banana. style, sabihin mo. Another banana, village lifestyle. Si Maruk pa pala yun. Thank you, my brother, for the pin. Nasana yung ano niya, ano. Tell all friends, join me, support banana. Pinalitan mo si Village. Ay, ito buti nandito pa. Ayan, sabihin mo. Thanks. Hindi na ako makapagsalita. Village lifestyle, another banana. Another play. Another play on your video. Okay. Palipad ka na. Okay, Marup Hussein. Dan full watch na sa iyong video. Shoutout ko yun. So, bibigyan pa kita ng isa. Play pa tayo ng isang video mo. Saan na? Saan napunta? Ayan, amazing lady. Where That full did- watch po your video. And then, plus 1 dikit po, amazing lady. Where did it go? Ba't nagkaganon? Bumabalik. Yan. Cebu, relaxing sound. Yes, I'm going to rest na, Mr. Marok. Sir Marup, I'm playing. Yan, mag-ano na ako, tatahimik na ako. Pinapagalitan na ako ng mga viewers natin. Ikaw na kasi dyan, ayusin mo yung ano. You sleep na, Miss Bigulana. You're very talkative, oh. Ayaw mo kasi ayusin eh.
Thank you, Sir Marop. I'm going to rest na. Okay, ano ba yun? Sabi niya, TV, okay, I'm coming. Munis TV yun. Munis siguro. Malapit. Ayun yun. Ayan. Mahirap din pala yung maraming ano. Ibaba mo kasi yun dahil naka-play pa. Ibaba mo isa. Alin? Oh. Ayan, 19 ka na. Ayaw mo ayusin yun. Talasan mo yung mata mo dyan. Eh kung sa TV yan, kitang-kita ko yan. Malaki. Ayan, inuman mo ng salabat yan, kapatid. Sabi ni Amazing Lady. Ayan, Sehara and Sodi Tube. Mega shout out. Ayan. Ayan. Sabi mo kay Amazing Lady, ano? Village Lifestyle, oh. Dan Pulwas na on your video. Ano sabihin kay, ano, Gallery PSP, ayan, bumalik si Gallery PSP. Mega love shoutout sa 30 viewers. Another play, Amazing Lady. Amazing Lady, another play from you, from your video. Ayan. Wala ito pag pinundot ko sa'yo. Ayan, Amazing Lady, ayan, +1 banana. 103 pagka aking tinamsakan. Ayun, oh. Ano nangyari dito? Lagi nilang nawawala. Ayun, oh. 64 new bananas, join me. Sabi ni Village Lifestyle. Sabi ni Manalisa, may taga-dikta. Kahit na ala ng boses, dikta pa ng dikta. Ayun, Eka, ayun. Ginaguide ko pa si Manalisa kasi hindi pa siya gano'ng sanay. Ayan, sabi nga, palambing daw, palambing dyan sa mga nakapin. Ayan, nagbaba ng link si Hara. Natawa tuloy si Ate Mirna. Puntaan mo yan si Ate Mirna. Mamaya, Dito, pwede ko itong puntahan dito. Wala naka-play dito. si Hara. Ba't ganyan ang ano? Ano yan? Ay kasi nakaano. Ito, puntaan mo dito si, ano. Ayan, kay si Hara. Ito. Last one banana. Si Hara, I am playing your video. 38 thumbs up +1 banana is coming on the way. Don't comment without connect. Yan. Tapos sabay tawa. Connect my friends. Ayan. Dan full watch na sa iyong video, Sir Marup. Yan, puntahan naman natin yung ayan, si Mario Cap-Iking Balbin. Ayan, si Mario ano yun? Kanina pa yan si Kuya Iking. Hindi, ito Marlo sa Lubod. Ayan. Oh, premiere po 9:15. Ayan, nagbaba oh. Sandali. Nasaan siya? 1 minute. Ito. Sino yan, ma'am? Si Ma'am Mirna Grande. Ayan. Tamsak 75. Pag pinlay ang video. Ayan. Oh. Sabihin. Sino yan? Amazing Lady. Still play. Still playing on your video. Plus, ano yan? +1 banana. Sundutin na yan. Sino yung nagbaba ng isang link yung una? No? Sino ito?
Sino yan? Si Shihara, no? Ayan. Bigyan natin ng pagkakataon yan. Yun. Re-replace muna kita, Sir Marup. Ayan. Amazing. Ano yan? Dan full watch na sa yung video. Ayan guys. Si Shihara naman ang ating binin. Ano na nangyari? Na-play mo si Sir Maro. Ha? Na-play mo na. Oh, dun sa ano. O to, tapos na rin yata to. Sino to? Ciara. Naka-play ako dito kanina, no? Kay Ma'am Ciara. Tapos, ano natin siya, no? Si Ninya, ano yan? Ninya Nakulangga. Nakulangga. Ano na nangyari dito? Umaayaw na yung telepono natin. Yan, ang daming link ni Ninya, oh. Ang daming binaba. Si Kapiking. Kap Iking, I am going to your house. Pahiram ng susi. Ayan. Ayan, pe-play na natin itong nasa una na yan. Panata sa Poong Jesus Nazareno. Ayan. Playing on your video. Kap Iking. Ayan, mega love shout out sa 18 viewers, 18 million, LT millones. Sino ba yun? Share your banana, sabi ni Maru. Marlo, Dan Bakas with dikit, sabi ni Kap Iking. Si Hara Dan, already my friend. I need 64 subscribers to my channel. 64 subscribers. Okay. Dan sa kanya, 7 banana. Dalawa kay tatlo. Dan 7 Village Lifestyle from your host. 7 banana. Mamir na Grande. Still playing on your video. Kap Iking, still playing. Tamsakan ko na. Ayan. Isa ka palang deboto ng Jesus Nazareno. So, play tayo kay sino ipe-play natin dito? Si Ninya. Ninya. Saan si Ninya? Ayan, di ba Ninya yan? Ninya Makulangga. Nakulangga. Kailan ba mapindot yung ano ito? Sapiran Official. Ayan, big shout out, shout out. Mega love shout out. Nasa na? Where are you, my friend? Scroll down. Sapiran Official, I'm going to your channel. I'm going to your channel. On your short videos. I will play your 3 short videos right away. Ayan. First one. First video. Ayan, Mamir na Grande. Malapit na sa iyong chicken adobo with liver. Ayan. Sepur ngipak nga sila tutsun yung train. Pagkakanya magkamapipigil. Ano yun? Ngayon ay mayroon na akong 64 na kaibigan. Tulungan ako sa aking YouTube channel. Ang aking mga kaibigan ay magiging 1,000 at ako ay magsisimulang kumita ng pera sa YouTube. Sana all. Ako kasi nagtagalog.
Marunong siya magtagalog pero Nepalese siya. Si Chams Rad Vlog. Mega loud shouting. Dan harang daw. Ayan. Oh, second video natin, short video. Kay Sapiran. Suso yan, suso. Susong dagat. Oh. Ano ba kinain? Wala naman, ano? Yan, third video. Diyan tayo sa pangatlong video. Ayan, sa pagkainan. Yan, Village, hello, low. Sabi ni Sapiran Official. Marop, Downfall. Sabi ni Sapiran Official. Kailangan makagawa pa tayo ng media kaya guys. Ha? Gawa ako ng bagong media. Ito pa. Kaya guys. Tingnan yan sila. Oh, Sir Sapiran, nakatatlong short video ko. Baba muna kita at para mabigyan ng iba. Ano pa ako? Si Charmats Vlog. Ayan, punta natin si Charmats Vlog. Diyan dalawa mo sa strap sale ko ma. Charmats Vlog, I'm going to your video. Ayan, mega love shout out sa 21 million in the house. Tamsak dyan. Yung hindi pa nakatamsak. Ayan, dito tayo si Charmad Vlogs. Charmad Vlogs. With S, ano? Still playing, Ma'am Mirna Grande. Ayan. Oh, Charmad Vlog. I am with your video right now. Ang pagpapatuloy. May mukhang kwanto ah. South Luzon. Tagalog to. South Luzon Expressway. Content ka. Saan pupunta? Diyan na. Kaya mo na yan. Dito lang. Sige. Tawagin mo na lang ako pag meron kang di alam. Ayan, nagbaba ng bahay. Pa-premiere daw. Sino yan? Amazing Lady. Baba mo ipin mo. Ayan, si Mario Salubod yun. Sinipin mo siya. Ayan, Mario Salubod, nakapin ka na. Ano nangyari sa ating mga telepono? Ayaw nang gumana mga keypad. Ayaw nang gumana mga keypad. Ayan, Kap Iking. Dan full watch ka na dito sa isang cellphone. Baba muna kita at bibigyan natin ng pagkakataon yung iba naman, no? Ayan. Still playing Charmads. Tsaka ito si Ma'am Mirna Grande. Ayan. Tamsak dan sa nakapin. Dating dikit. Sabi ni Charmads Vlog. Munis, hello. Sabi ni Sapiran Official. Balikan sila. Hi. Live. Bicolana is live. Ayan, tinamsak ako na, Ma'am Mirna. Hindi na rin ako nag-comment. Ayan, magko-comment ako, love na lang, love. At mahirap pindutin yung ating mga QWERTY. Ayan. Pa-love naman po dyan sa nakapin. Oh, huh. Ano na nangyari?
Mega love shout out sa 14 million. Yan. 2 hours na tayo. Makati na rin ang lamunan ko. Bitin ng tagay. Ma'am Mirna Grande. Asa na? Asa na yung ating yun. Learn more, learn more. Nakikinig lang, host. Wow. Village Doom. Danpool. Ayan, Sir Charmad, dito pa tayo sa isang ano, no? Sa isang video natin. Sa isang cellphone natin. South Expressway, Luzon. To Metro Manila. Playing on your video na, sir. Ayan. Oh. At yung isang video mo, malapit nang matapos. Si Ma'am Mirna Grande naman, medyo nakasa kalagitnaan na tayo. Ayan. Ay, ano nangyari? Isa pa. Isang cellphone pa uli. Tamsakdan sa nakapin. Ayun, nabasok na pala to. Sapiran. Sapiran, I am here in your video. Oy, masarap ito. Durian siguro to. Durian. Hujan, menikmati buwan durian. Sabi ko na, durian to eh. Itsura pa lang eh. Oh. Yan, durian po, durian. Ayan, Chad Mars. Tapos na tayo sa isang video. Tamsak +1 banana. Ayan, si Jamlin Vlog. Good evening po, host. Opo, tulog po. Ayun, si Yuno, my friend. China Heart. China Heart. Ayan, mega love shout out sa 9 viewers. 9 million. Ayan. I'm going to your channel. Ma'am Mirna, still playing. Sapiran Official, still playing on the video. Charmads, still playing on your second video. Ayan. Dito naman tayo kay Yuno Channel. Yuno. Ang pag-harvest uli ng kwan. Si Yuno, tsaka magkasama to si Yuno, tsaka si Kwan. Isang araw, ito yung kwan yan ni Yuno. Ni J-Jack. Ayan. Magkasama sila ni J-Jack. Like 28 host. Thank you very much. Ayan, Dan full watch na Sapiran. Nuli si Sapiran ng isang ano na amazing lady. Ay pupunta po ako sa bahay mo ngayon, ha.
Amazing lady. Ang laki ng bahay niya. Simpleng ginisang gulay sa tanghalian. Banana, help me. Ciao. Yan. Still playing, Ma'am Mirna. Simpleng ginisang gulay para sa tanghalian. Yan. Tamsakan na natin. 180. Dan tamsak. Charmat Vlog. Yan. Nangangalahati na tayo sa expressway. South Luzon Express to Metro Manila. Yan ba, ilang minuto lang yan. Palang biyahe, no? At dito naman kay Euro Channel. Pakde sa Piran, Prikong Kabare. Magkumpare siguro to. Sa Piran. Yan. Yan. Mega love shoutout sa 10 million viewers natin. 10 million in the house. Apixe, yun o, kabare kono. Kabare. Kabare kono. Apixe hat. Ma'am Sheena Hart. Sino ba yung nagbaba ng pin kanina? Link. Nagbaba ng link. Nasa na siya? Yung marami. Sino yun? Oh, ano nangyari? Ba't tapos na? Nakululo ko yung cellphone eh, no? Ayan. Ma'am Mirna Grande, tapos na po tayo. Done full watch sa iyong video. Nasaan na siya? Ayan. Oh, amazing. Dan full watch na rin po tayo sa video nyo, no? Amazing lady. Isa pang video mo. Ipe-play ko. Buko salad prepared by Paring Tol. Ayan, oh. Amazing salad. Kaliwa kanan. Ayan. Ayan. Kap Iking, punta ko din sa iyo mga building. Sunday exercise, 7 km walking. Charmad, still playing. Ayan, mega love shout out sa 15 viewers. Billy Stanpool, sabi niya sa Piran Vlog. Hello Papa Host, hello you know. How are you doing? Ayan. Charmas Vlog. Malapit nang matapos ang iyong ayan, tapos na. Dan saktan. Balik tayo sa home base.
Kap Iking, punta uli ako sa iyo, no? Dito tayo sa isang cellphone natin. Kap Iking. Dito tayo sa prosesyon ng Poong Jesus Nazareno. Yan. Bali dalawang video mo ang play natin ngayon. Viewers, come and go. Naka 21 viewers tayo ngayon. Anong oras natin sa buong kapuluan is 9:20 PM. Lahat dan full watch na dito kay Amazing Lady. Nakatamsak naman ako sa iyo, no? Ano ba? Isang video pa. Pangalawa na pala 'yon, ano? Okay. You know, still playing your channel on your video. Ang daming naka-live. Ito, punta ko si Ma'am Jamlin Vlog. Ayan. Andito ako sa channel mo, sa bahay mo. Ayan. Ang liit pa ng bahay ni Ma'am Jamlin. 417 pa lang. Nadaot na ang akong tanom sa sobrang init. Ayan, nadaot. Kasi nadaot, natuyo. Ayan. Magtamsak na ako sa sandal exercise, 7 km walking. Ayan, baka kainin pa. Ayan, Jamli, no? Nandito ako ngayon sa yung video. Ayan. Excuse lang po at ako'y mag-CCR. Medyo mahaba-haba pa naman yung inyong mga videos na naka-play. Mega love shout out sa 12 million in the house. Baba pa kayo ng bahay nyo para tayo makapag-link, makapag-pin. Ciao. Tan tarantan. Ayan, tapos na ang video ni Jamlin Vlog. Jamlin Vlog. Ay, nantok bigla, no? Isang video pa uli. Dito pa rin ako sa'yo. Mag-play pa rin ako ng isang video. Happy wedding, Edgar and Susan. Ito, parang
Ayan, Cap Iking, Balvin. Dan full watch na sa iyong video. Ayan. Ayan, si Jamlin, bigyan pa natin ng Jamlin. Ba't po yun? Baka nababak sa kwan? Jamlin, where are you? Ayan. Kasalan. Ayan, si Jamlin. Oh, marami na palang pumasok ah. Good evening po, host. Sino Heart, thanks. Help me. Village, hello. Jawa, Sampayan, Punti. Nagbaba. Parang may nagbaba ng kwan, ng link. Sapiran Official. Jamlin Vlog. Ayun, Jamlin Vlog. Ayan, Jamlin Vlog, ipipin kita, no? Ayan, replace natin si Marlo. Ayan. Ayan, si Jamlin Vlog man ang ating nakapin. Wala ka naman po, Cap Iking. Ito yung mga telepono natin. Ayan, Cap Iking, Dan full watch na rin dito sa iyong Sunday exercise, 7 km walking. Ayan, punta po tayo sa ano. Ayan, Claudio Lopez. Mega love shoutout po. Ayan guys, pasuyo naman sa nakapin. You know, still playing in your video. Claudio Lopez. Ayan, go to channel ako sa'yo. Ano ba yun, Chow? Aba, maliit lang din tong si Claudio Lopez, no? 73 subscribers yan. Yan. Yan, Sir Claudio Lopez, I'm on your house. Yan, nabubulol-bulol pa. Tinamsakan ko na rin. Jamlin Vlog, andito naman ako sa iyong second video na play ko sa iyo, ha. Ito ang aming buhay sa bukid. End na yung happy wedding mo. Ma'am Eunice, bigyan na. Punta ako sa bahay mo, Ma'am Eunice. Yan, sino yan? Ciao, pasok ka. Ma'am Eunice, dito ulit tayo sa video, short video. Napuntahan ko na ba to? Ito, dito tayo sa... Ayan. First video po natin. Play ako ng mga 6, no? Ayan.
You know, Dan Pulwas na on your video. Yan. Si Ma'am Jamlin Vlog. Ito, pupuntahan ulit tayo sa may ano Lexus TV naman. Nasaan na si Jamlin? Jamlin Vlog. Yan, Jamlin. Pangatlo. Sa videos mo. Dito sa Happy Sunday tayo. Yan, Happy Sunday. Amazing lady dyan po. Ayan. Okay po, Papa Host. Ayan. Claudio Lopez. Dan Pulwat sa iyong Viernes de Orquídeas. Ayan. Pe-play pa tayo ng isa. Sa Plantacios de Maciesios, Tao Lindas. Olintek. Parang naging ano tayo, Kastila Yan, salamat po host. Yan, Munos TV, sabi ni Yuno Channel. Amazing Lady, Dan po, sabi ni Jamlin Vlog. Yan. Okay, Papa Host, sabi ni Yuno. Ang nalagay ko dyan, no? Ma'am Eunice, pang 4 na short video na play ko sa'yo. Ayan. Kaya mas pag mag-iyan ka naman, pinutin mo lang yung matutulog na. Kaya mo na yan. Ito, kinakaya ko na nga Kaya nakapag-pin ka na pala. May ano lang siya, 400 plus lang yata yung bahay niya. Ayudahan mo yung mga dapat ayudahan. Matutulog na Eh, hindi ko alam pa yung ayuda. Subscribe. Eh, sinubscribe ko na yan. Eh, dito, hindi naman ako mag-change ng kwan. Ayan, okay na yan. Ayan mo na. So, pag okay na ako, pag magaling na ako. Ma'am Eunice, pang 5 yata to. Pang 5, oh. Yan. Jamlin Vlog, still playing on your Happy Sunday. Si Claudio Lopez, thumbs up number 21, Dan. Punta muna tayo dito sa... Balik tayo kay host. Mag-play tayo kay Jamlin. Ayan. Jamlin Vlog. Dito ako sa channel mo ulit. Dito tayo sa kabilang cellphone. Ayan. Enjoy kaayo ang mga bata sa ilang mga dula. Ma'am Eunice, playing po tayo sa inyong short. Ayan. Ayan. Thanks, Sir Lexus. You're welcome, ma'am. Jamlin Vlog. Thanks, connect. Sabi ni Yuno. Yahoo! Thanks po. Vamos like 29. Thank you, Claudio Lopez. Tulog na ako si Bicolana. Pindulitin ko lang ang X daw pag ako tapos na ang live. Pasalamat Pag nag-e-end. Mamaya magsha-shoutout ako sa mga kwan. Hindi ko na tuloy na ilista kung sino-sino yung mga pumunta sa aking live. Sa aking, ang tawag dito, premiere. Premier. Live yan, hindi premier. Ako nga nag-premiere. Asan? Ako nga. Okay, Ma'am Eunice, baba mo na kita, no? Bigyan natin ng pagkakataon yung iba. Oy, 10% na lang to. Pakisaksak mo na kaya to. Asan ba yung dextrose mo dyan? Asan yung isa? Ito yung isa. Yung isa. Ay, hawak ko. Tingnan mo mga pa. 30. 50 na yata eh. Pwede na yan. Yan. Big shout out sa 7 milyones. Yan. Still playing. Jamlin Vlog.
Dalawang cellphone ang ay isa, ano yung ano? Ayun, si Claudio Lopez. Ayan guys, ayan. Dinextrose na po. Ayan, tapos ka na, Jamlin Vlog. Dan 37. 36. Tulog na raw si Bicolana, pahinga. Oops. Sino pa ang punta natin? Meron ako nakita kanina na hindi natin na papasok. Si Papa ba yun? Papa don't preach. Wala, malayo na. Vamos la gente. Yan. Spanish. Espanyol. Ano ba yan? Ano natin pagka alang nagpe-play biglang ayan, Jamlin Vlog. Dan full watch na sa iyong video. Good evening, I'm watching from Japan. Si 20CH. Yan. Mega love shoutout po. 20CH. Yan. Go to channel po kita, 20CH. At nakabakante naman yung aking isang telepono. Ha? Ayan, 10 minutes. Ano, sa isda siguro to. 20CH, ayan. Andito na ako sa channel mo. Ayan. Good evening, I'm watching from Japan. Salamat po, host. Walang ano man po. Sana. Alin ba yung tinanggalan mo ng kwan? Ano ba yun? Yan. Another play from your video, 20CH. Plus 1 di banana. Plus 1 dikit. Ayan. O sino nandito natapos? Natapos. Yan. FLA Georgino. Welcome to the Philippines. Sino to? Mga tayo mag-ibig. Yan. Go to channel ko to si ano.
Ayan, yung bagong pasok. FLA Jorginho. I'm going to your channel. I'm watching your video right now. Plahorgino. Plahorgino. Ayun na yun siya. May lahi din to, may lahi. Plahorgino. Salve, Boycolona. Vlog. Oh, Salve, Boycolona Vlog. Claudio Lepes, dan po. Sabi ni Jamlin. Salve, Jamlin Vlog. Salve, ibig sabihin, dan. No. Ayun na. Claudio Lopez, dan po. Salve, Jamlin Vlog. Ayan, nagbaba ng pin. Nagbaba ng pin. Sige, ipipin po natin yan. Right away. Ayan, replace mo natin si Jamlin Vlog. Jamlin Vlog, replace mo na kita, no? Ayan. Ayan. 20 CH, nakapin ka na. Ito naman si Plahorinho, nakaplay ka dito. Still playing ka, 20 CH dito sa aking dalawang telepono. Hindi ko mabasa. Gurlit-gurlit lang ang guhit, ang sulat. Sulat handcheck. Ayan. Meron lang po tayong 18 minutes para sa ating live broadcast. Ayan, di kita na po kayo yan. Sulat-sulat habang pinapanood. Sulat-sulat muna natin yung mga pumasok sa atin para nating ma-shout out bago tayo mag-end ng live. Gmail. Gemalin. Si 20CH. Si FLA. Yarindo. Ayan, si Kuya Toy Cook. Kuya Toy Cook Vlog. Ayan. Kuya Toy Cook Vlog. Mega love shoutout. Ayan. Palambing po dyan sa nakapin. Plahorinto, still watching on your video. Ganon din sa'yo. Enjoy kaayo ang mga bata sa ilang mga dula. Si Jamlin Vlog. Ayan. Nako, mga dumadaan pa sa bangin, ha. Ano ito, hipon? Ang ganda ng hipon sa inyo, ha. Oh. Nasa aquarium siguro yan, hipon. Landscape in the water. Oh, yun pala yun. Yun pala ibig sabihin nun, landscape in the water. 20CH. Hoy. Ibalik mo yung charger dyan sa itin. Yung tinanggal natin.
natin para mapuno yan. Anong item? Sa'yo natin. Ayan, Jamling Vlog. Tapos ka na rito sa ano. Tsaka ikaw, Pla Giorgino. Ayan. Puntahan naman natin yung mga bagong pasok. Si Ma'am Mirna Grande. Ayan. Ma'am Mirna, I am going to your channel. Shorts video lang muna tayo. Magpe-play ako ng ano to dito, mga 6. Ayan. Ilagay na sa plastic. Reconnecting pa. Ayan. Tatamsak na natin. At dito naman si Kuya Toy Cake Vlog. Sa kabilang cellphone. Saglit. Mahina ang kalaban. Ayan, Kuya Toy Cook. Go to channel ako sa'yo. Ayun. Salamat po, ma'am. Napagsasanayan din pala. Yan, unang video ni Kuya Toy. 211. Ako, Dirty Dancing. Madam Mirna, ito sa pangalawang video mo, sa short video. Playing na. Daing at tinapa, sarap. Okay lang host sila sa sila na muna. Ayan. Kuya Toy Cook. Christmas party dance. Bakit pang EB baby mga sayaw? Claudio Lepos, vamos gente. Ayan. Parang nagpapaalam na si si Claudio, vamos. Espanyol. Ayan, meron na lang tayong 13 minutes. Ayan. Ma'am Mirna, ito ako sa iyong pangatlong video, short video, yung pili nuts na pinadala mo yata sa amin tunong araw. Pili nuts. CH still watching on your video. Ito, yung isa natapos na, no? So, natamsakan na natin yan. Play naman tayo ng iba. Si Kuya Toy Cook Vlog. Mamaya na ito, pang-apat na yata to. Ikaw po ba yan? Is that you? Sino na? Ito, si Claudio Lopez. Maliit pa bahay ni Claudio Lopez, 75 subscribers pa lang. Dan full watch na rin sa isang kwan. Yan. Playing on your video, Claudio Lopez. Ito naman kay CH20 CH, dan full watch na sa papalawang video mo. Yan, bababa muna kita para makapag-play tayo sa iba. Nasaan na sila? Nasaan na sila? Si Kuya Toy.
Videos mo, isa lang ang videos mo Kuya Toy, napanood ko lang dito. Sige, papanoorin ko pa rin dito yan. Yan. Playing na Kuya Toy. +1 banana, no? Playing +1 banana. Tamsak 6. Mamir na ito, pang 5 na yata to, kung pang 6. Ito po, ayan. Ayan, si Kitchen's Adventure. Mega love shoutout. Ayan, salamat sa 31 tamsak. At sa 8 milyones. Hello din po. Kitchen's Adventure. Ayan, Kitchen Adventures. Medyo natapos dito. Pupunta ako sa iyong bahay. Kitchen's Adventure. Ayan, go to channel kita. Dito tayo sa 5 minutes and 55 seconds. Ayan. Philippine Adventures. Mega love shoutout. Ayan. Good evening din po. Wala po si host. Natulog na. Ayan. O, Kuya Boy, pangalawang banana, no? Ayan. Bababa muna kita, papasukin natin si yung mga bagong pasok para mapanood natin yung nila. Ayan. Kitchen's Adventure, naka-play ka sa akin ha. Dito naman muna tayo kay Philippine Adventure. Nasa na si Bicolana rito? Nasa na si Bicolana? Nagtago na. Ayun. Sa live chat tayo pumunta, idol. Ayan, Philippine Adventure. Go to channel ako sa'yo. Ayan. 5.26k. Ayan. Beautiful Ilocos Norte. Best place to visit. Ayan. Ma'am Mirta Grande, baba mo na kita, no? Gustuin ko ng 6 na MP-play ko sa'yo. 6 na short video. Yan. Sino naman to? Tapos na. Sino siya? Si Kuya Koy Cook. Dan full watch na rin, no? Kuya Toy Cook. Punta namin si Bim Tapa. Bim Tapa. Ayan, nagbaba si Bim Tapa ng link. Sige, ipipin natin yan, Bim Tapa. Yan, pinakita 20ch ha. Punta natin si Bim Tapa. Yan. Replace na. Replace. So, nadali. Na-replace na. All my friends subs done. Please connect and channel. Ayan. Bim Tapa. Ayan. Go to channel kita, Bim Tapa. Naka dextrose. Yun lang tayo sa medyo maiksi ng konti at meron na lang tayong 6 minutes para sa ating live broadcast. Ayan.
Sino pa ang mga naka-play sa atin? Si Kitchen Adventures. Yan. Still playing on your video, Philippine Adventures. At dito sa kabila, bigyan pa natin si Philippine Adventures. Sino ba? Yung kay Bimta pa uli. Sige, go to channel tayo. 5 minutes to go. Magte-10 na po. Ayan, yung medyo sasakto lang sa oras natin. Ito, ayan. Ayan. With the official linggo play. Ayan, Philippine Adventures still playing. Mega love shout out sa 11 milyones sa 32 thumbs up. Salamat po sa 32 thumbs up. Oh, si Bimta pa. Playing ka po dito. Ito pa yung isa. Ayan. Oh. Left and right. Parang suntok lang ni Manny Pacquiao. Kaliwa, kanan, kaliwa. Uppercut. Ayan. Ayan. Dikitan kayo dyan. Thank you, host. Beautiful. Ilocos Norte. Ayan. Kitchen's Adventure. Ayan. Last 3 minutes. Philippine Adventure. Ayan. Mag-shoutout muna tayo sa mga dumalaw sa ating, ayan, sino yung nagbaba ng pin ng ano, may nagbaba, palambing po sa short lang mga lovers. Philippine Adventures, ayan, palambing po ng short mga lalabs. Palambing daw. Sige, ipipin ko yan, Philippine Adventures, bago tayo mag-end. Ayan. O, ayan po. Nakapin na. Palambing daw si Philippine Adventures. O, Dan full watch ka na, Philippine Adventures. Ayan. Still watching. Bim Tapa. Ayan. Ayan, mega love shoutout. Julie Wong. Tita Tati, MD Aled 79 Vlog, Kang Nguyen, Melody Short Musics, Chris Mel TV, J-Jack, Gallery PSP, Madam Munis, TV Official, CDs Magat, Go Batman, Gohar Sana Vlog, Chandra Indigo, Astrid Maglente, Thomas Shelby, Trick Channel,
Mitsui, Nars Anton, Sarok T. Silago, Just Cooking, Kuya Otoy Cooking, Isarog TV, Bibachi, FM Vlog, Bim Tapa, Bicolano Vlog, Perry Tree. Big shout out din po kay Boy Tikalon, LEV, Jimlin Bag, 20CH, Plajan, ano to? FLA, Janjiko, Kuya Toy Coke Vlog, Claudio Lopez, si Madam Yunis, Yuno Official, Mirna Grande, Kitchen Adventures, at si Philippine Adventures. Mega shout out po sa ating lahat. So, ayan. Anong oras na? Ayun. At is exactly 10:01. Ayan. Mega love shoutout po. At tayo ay mamamaalam na. Magpapaalam. Salamat po sa 32 samsak. Okay. Thanks for watching.